Uy, good day no sa inyo. Start muna tayo with our 3D Studio Max Basic. Ako po si Eric Dusaila. Ah, yung 3D Studio Max na gagamitin natin is 2018. Meron na ngayon 2019 pero hindi ko pa masyado na-explore no. So may mga feedback sa forum na medyo hindi pa siya stable. Anyway, once na-install nyo na yung 3D Studio Max 2018 nyo, basically ito yung lalabas sa meron kayong welcoming screen. Okay, importante din to kasi minsan mga updates nila or mga news nandito rin kasi online. So, kung titingnan natin to, meron tayo dito may mga sets of button like for example dito, ito yung parang introduction lang. So, at least meron na kayong idea, no? Kumbaga. So, like for example sa dito, ito yung mga commands ng mouse. So, by the way, required yung mouse natin na 3-button mouse, no? So, kung may time kayo, i-explore nyo lang yung welcoming screen, no? So, like dito, i-introduce na yung mga asset library, which is actually i-install nyo pa, no? Sa 2018. Ito yung interface, na so, nandito lahat yung mga introduction lang. Although maraming tutorial po sa YouTube, okay? So, pwede nyo lang i-explore. Sa case ko naman, kung medyo gusto nyo yung Tagalog version, i-try ko rin na i-explain sa inyo. Pero, syempre, hindi naman to instant lang na isang araw. No? So, kailangan din at least nasa inyo kung gusto nyo mag-training or mag-practice ng about Max. So, dapat meron kayong will to study. Okay, so bago tayo magsimula, okay, una-una is yung ano po yung 3D Studio Max. I'm sure medyo may alam na kayo ng konti kasi kayo no, interesado kayo matuto dito. So yung Max kasi isa siyang 3D software na ginagamit para sa pag-model ng 3D. Ginagamit din siya sa mga motion graphics, animations, architectural visualization. Mostly architectural kasi siya no. Part siya ng Autodesk. So, yung AutoCAD, Revit. So, basically, compatible sila. By the way, ang counterpart nito is yung Maya. No? Maya kasi talagang maganda siya in terms of like, way back before, libre kasi siya. Kaya marami siyang user. No? Tapos maraming gumagawa ng mga plugins sa kanya and so on. Same din with Max. No? Ang pinagkaiba lang dati ay yung Max is medyo mahal. Okay, just an overview lang. Anyway, simulan na natin. So, basically, pag nag-start kayo with 3D Studio Max, na-install nyo na tama, ito yung start nun. So, ang gagawin ko lang muna is i-uncheck ko dito kasi by default, naka-check yan. So, every time mag-on ka ng Max, okay, load yung screen na to. So, uncheck ko lang to. Ngayon, ko-close ko muna to. So, ito na po yung interface ng 3D Studio Max. Kung titingnan po natin, parang complicated po siya kasi maraming ang buttons. Tapos, kung baguhan pa lang kayo, medyo nakakalito. So, yung unang-unang gagalawin yun, syempre yung mouse, di ba? So, yung mouse, okay, kung nakikita nyo dito, may cursor din dyan. So, again, pwede kayong mag-change ng cursor sa Windows na po nasa dyan. So, start muna tayo with some basics. No? So, basically, kung nakikita nyo dito, okay, yan ako lang ha. Okay, change muna natin yun. So, kung nakita mo dito, ito yung viewports niya, no? Okay. Yan ko lang, drawing ko lang. So, yung viewport, yan po yung main new na view, no? So, as a user, dito tayo palagi nakatingin. Pero bear in mind na marami tayong mga, dito. Like, ito yung toolbars, for example. Okay. Tapos ito yung mga, file menu bar pa sa taas, sorry. Toolbars yung sa baba. Yun yung mga sets of icons. Tapos, yung pinaka-commonly na area, which is yun yung command panel, nandito po yun. Okay? Tapos, meron din tayo dito sa baba. Ito yung tinatawag ng mga viewport controls, no? So, anything dito, related yan po sa viewport natin. Again, yung viewport natin by default is 4, no? So, pwede natin i-change yan later on. Okay, bago tayo simula talaga with Max is kailangan po natin siya i-set up muna. Kasi yung Max meron siya dating dalawa, no? So merong Max lang, tapos merong Max Design. So yung Max Design
ginagamit po siya dati ng mga sa art wish lang, no? So, architectural visualization, engineers, designer, and so on. Whereas yung Max lang, ginagamit siya for animation, movies, effects, so on. Tapos yung game. Kasi mostly sa mga game developer, Max yung ginagamit nila for magawa ng mga assets. No? Okay, so anyway, simulan natin to. So, ang gagawin nyo muna, pupunta tayo dito sa Customize. Okay, ito yung pinaka-importante sa lahat. So, Custom, UI, and Default Switcher. So, pag nag-click ako dito, lalabas po ito. Yung iba, pag nag-install, let's say, for example, nag-change nila into Classic or Design. So, basically, is nandito yan. So, it's either Design, Beast Art, tapos naka-default. Ang pinagkaano lang kasi dito is kailangan mo kasi yung Max alone, may mga ano yan, kumbaga naka-hide yung ibang buttons or yung mga commands, no, sa specific lang na ano. So, for example, yung design base, may specific lang siya na mga commands na hindi nakikita. At the same time, yung ibang, like for example, may mga, let's say sa colored na lang. Kung yung pag-create mo kasi ng objects dito, pag nasa design base, mananotice mo siya na yung color is almost the same lang. Wireframe color. Later on, i-explain natin. So, kailangan natin i-unlock yan. So, ang gagawin nyo lang, change natin into max. Tapos, i-set. Once ma-set nyo yan, i-restart nyo yung max. No? So, pag na-restart na, ready na po kayo sa ano natin, sa pag-create. No? So, pero bago yan, intindihin muna natin yung mga units. No? Pag sinabing units, yan po yung parang actual na size in real world. Kumaga, kung nasa labas ka, tapos nagsukat ka ng mga objects, yun talaga yung sukat. No? So, dito po yan sa customize, unit setup. Okay, by the way, one time nyo lang gagawin to kasi every time na mag-open kayo ng Max, na-remember ng Max yung last nyo na ginawa sa kanya. Okay, so, pinaka-default yan is Jaka Generic Unit. So, basically, okay siya for mga animation, for example, tapos hindi naman kayo, tama yan, tawag dito, yung hindi nyo gusto yung accuracy na, or hindi kayo magawa based on dimensions and so on, okay yung generic units. Pero kung magbase kayo sa mga accurate na dimensions, which is, like, for example, ito yung US standard tsaka metric. So, sa case ko, metric yung ginagamit ko. So, mas comfortable ako with mm or millimeter. Pwede rin ninyo i-change to into centimeter, meter, and so on. Ngayon, yung ito, display units lang. No? So, kaya tinawag siya display units. Ano yung display units? Ito yung makikita natin later on pag nag-create tayo ng mga objects. No? Like, for example, box, sphere, and so on. May mga units yan. And after ng units is yung mm nun. Okay, yung units. So, pag change natin to, hindi pa rin natin nasi-change yung system unit, which is yung sa loob na. Yung system unit kasi, ito yung units na ginagamit pag in-export mo na yung max file mo or yung object na ginawa mo sa max. Okay? So, ang gagawin muna natin is set up natin to. Okay, dito yan. So, yung units, yung system unit scale, ito yung internally ng max, no, pag may export ka. So, basically, ang advice ko lang, preference ko lang naman to. So, kung anong ginawa nyo dito sa, sa units nyo, dapat make sure na gano'n din dito. In such a way na kung mag-export mo kayo, hindi na kayo mahirapan na pagdating sa ibang software, okay, nag-iiba yung, yung units. No? Like, for example, sa case ng ginagawa natin, mm. So, pag na-export ko siya, let's say, for example, naka-cm dito. So, pag na-export mo doon, naging CM na yung units niya doon sa ibang software. So, preference lang naman. Pero, again, depende yan. May mga case-to-case basis. As kung later on, medyo gamay nyo na yung max, pwede nyo siyang i-explore. Okay? So, yan lang po yun. Okay. Once matapos na natin yan, okay, so ready na po tayo for creating our project. So, bago tayo magsimula, okay, itindihin muna natin yung, yung workspace. No? Pag sinabing workspace, ito yung nakikita natin as a whole. So, basically, meron tayo dito mga workspaces. Kung i-change natin ito into default, okay, or whatever naman dyan, nag-change din yung
appearance ng Max. For example, ito yung default, no? So, change natin into design standard, for example. So, basically, ang mangyayari dyan, okay, nag-change yung mga displays natin. Okay, for example, ito, nagkaroon ng double, no? So, ito, i-right-click ko lang. So, notice ka, iba-iba rin yung itsura. Okay, nag-change yung total, ano niya. So, kung, for example, i-change natin into main toolbar modular, for example. So, ito, iba naman yung design. Okay, ang pinagkaiba dito is, again, dito sa taas may mga specific siya na, ano. Okay, i-change natin into default. Notice nyo dito sa taas, okay, sa default, iba naman yung, ano, yung polygon modeling, iba rin yung naglagay dito. So, basically, later, pag may time kayo, explore nyo lang siya. So, again, ito mga toolbar to ng mga plugin. So, kung gusto nyo disable, right-click lang kayo dyan. Tapos, disable nyo lang. Uncheck. Okay, so, back to default tayo. Okay, again, ito yung, i-ano natin ulit ha. So, ito yung viewport. Tapos, dito naman yung tinatawag na Scene Explorer. Ayan. Okay, yung Scene Explorer, parang ano na to, kumbaga sa Photoshop, nandito yung mga objects. Pero it doesn't mean yan yung hierarchy. No? For example, gumawa ako ng box. So, nag-click ako dito sa box, left-click, drag. Notice ka na yung box na yan, nandito na siya. So, basically, pwede mo siya i-freeze by clicking, select mo to, tapos freeze mo to. Tapos, ganyan siya, no? So, hindi ko na siya mag-move, no? So, kung unfreeze natin, check mo lang dyan. So, i-discuss natin to later on. Pero, kung titingnan natin to, mayroon pa tayo dito mga sets of command. Kung notice ka default, meron dito Container Explorer, Max, and so on. No? So, ang pinakagamit dito palagi is yung layer. Okay? Kasi dito kayo mag-organize ng ano nyo, dito, yung mga scene or yung mga objects or whatever na ginawa nyo dito sa Max. No? So, pwede nyo i-organize later. So, pag nag-click ako dito, nag-change yung ano, although the same pa rin siya, ang pinakaiba lang yung function. Okay? Ito, by layer na siya. Meaning, pwede ako mag-create ng bagong layer. Kasi create ako ng bagong layer. Pangalan ko siya. Kasi, geometry. Okay. Sample lang. Ngayon, yung box na to, nasa default siya na layer. So, basically, kung gusto ko siya ilipat doon, i-drag and drag ko lang siya dito. So, under na siya. So, pwede ko siyang i-hide and hide, hide and hide, or freeze, or whatever na gusto ko dyan. So, nasa inyo yan. No? Later on, i-ano natin. Discuss muna natin. No? So far, yan po yung first na ano nyo. So, mag-start muna tayo with projects. No? So, paano So, i-reset muna natin. Other file. Okay. I-reset natin to. So, don't save lang. Okay, so, balik tayo ulit sa ano. Change ko lang yung default. Reset to default state. Okay. Sige. Wala yung ano. Change ko na pala. Sorry. Design standard ulit. Tapos balik tayo sa default. Hindi naka-on pala yung ano. Scene Explorer, sorry. Pag hindi naka-on to, i-drag and drop ko lang siya dito. Pero dito yan ito yung Scene Explorer. Toggle Scene Explorer. Kung wala man yan. In case or na-delete nyo or whatever. Na-move or something. Okay. So, start ulit tayo. So, ito yung so, save ko lang muna to. Save. Pwede ko siyang i-manage yung tapos i-save ko siya as default. Save default state. So, okay na siya. Para anytime pag nag-load ulit ako, nandyan na po siya. Okay, start muna tayo with some basics. No? So, again, yung Max kasi, kailangan talaga ng mouse. No? So, yung mouse na yun, kailangan tatlong button yun. Left, right, saka center mouse button. Although yung ibang mouse ngayon marami ng buttons, again, tatlo lang naman yung kailangan niya. So, again, wag kayong gawa ng model using touchpad. Although, pwede. Okay? Wala namang dyan kasi skills niyo naman yan eh. Pero as much as possible, kailangan nyo muna gumamit ng mouse para mas madali. Okay.
start muna tayo with some basics. No? So, wag muna kayo mag-alala kasi I'm sure yung iba medyo natatakot na kasi maraming buttons. No? Okay? I-ano ko lang sa inyo na yung mga buttons na to is yung iba dito is redundant. Okay? Pag sinabing redundant, okay, for example, okay, yung creation, let's say kasi ito yung command panel na tinatawag, no? Okay, every time sabi ako na create something, dito kayo pupunta under geometry, okay, may shapes, lights, and so on. So since basic pa lang, ano muna tayo? Start muna tayo with some basics lang na creation. Okay. So, itong mga to, like for example, under sa standard primitives, kung notice nyo, meron pa siyang drop dito. No? So, pag nag-click ako dito, marami pa siyang components. Huwag kayong matakot kasi ano lang naman yan, mga tools. No? So, like for example, yung box. No? Pag nag-click ako ng box dito, okay, pag nasa blue yan, nag-aantay ngayon yung max kung saan natin ilalagay. Ngayon, itong box na button na to, nandito rin yan sa create. Tapos ito, notice ka same lang naman sila. So meaning, depende yan sa user kung comfortable kayo sa sa file menu bar, which is ito, mga file menu bars, menu. Okay? So, pwede kayong dito. Pero yung iba, mas gusto yung visually na makikita na nagpe-press ako ng box. Tapos blue siya, no? So, ganun. Okay. So, bago tayo magsimula with creation, okay, again, naset na natin yung pupunta naman tayo sa yung tinatawag natin na na isi-save natin muna yung file. Okay, so, again, reset ko lang. Okay. Wala na naman yung Scene Explorer. Okay. So, file, save as, kasi meron ditong save tsaka save as. So, since na wala pa siyang pangalan, which is naka-untitled siya, no? Okay, so pwede kayo mag-click ng save kasi tatanungin ka naman niya kung ng file name, no? So, nasa inyo yan kung saan gusto i-save, no? So, like for example, mag-save kayo sa desktop or whatever na, like for example, dito tayo sa my first 3dsmax file. Okay. Tapos papakilala natin siya. So, my first max file. For example lang. Dito sa baba, meron itong save options, no, or save type. Meron max lang. Notice ka may mga version. Kasi since na 2018 yung ginagamit natin, so pwede kayong mag-save yung backward version, o kumbaga yung old version. Ang purpose kasi niya, kasi may mga ibang user na ginagamit nila old pa na Max, no? 2015, 2017, 2016, and so on. So, pwede nyo i-change yan. Pero, pag nag-load kayo with 2018, let's say na-save natin siya as Max lang, hindi siya mabubuksan ng lower version. Ang drawback lang dyan is, for example, 2015 mo sinave. Minsan, may mga commands na wala dun sa 2015. So, automatically, hindi siya mababasa, no? So, hindi naman. Mabasa naman siya. Pero may mga sets of commands lang doon na kumbaga, hindi siya existing pa during those times. So that marks yung file name. So, pag nag-save ako dito, okay, basically, isi-save niya doon sa folder. Okay? Ngayon, yung file na yon, which is yung nandito po siya. So, ang extension niya is .max. Okay? Ngayon, ang ano natin muna is, di ba na-save na natin? So, if you notice, dito sa taas, meron tayong max file. Titingnan muna natin yung paano mag-save yung max. Kasi, yung max, hindi po siya 100%. No? Nagka-crash siya anytime. So, pwede natin yung i-customize. And then sa customize, meron ditong preferences. Meron tayong sa files. No? By default, naka-uncheck po to. Mga to. So, mayroon backup on save. So, ang ginawa ko kasi, in-increment ko lang on save. Meaning, every time mag-save ako, magdadagdag siya dito ng number. Let's say, 01, 02, 03, and so on. Depende sa pag-save mo. Ngayon, ang ginagawa ko, in-check ko to. No? So, tapos compress on save. Kasi kung hindi, like for example, yung file nyo, okay, notice ka 476 KB lang siya.
So, pag hindi ko siya kinumpress on save, okay, say save ulit. Okay, tanggalin ko muna yung yung increment. Kasi pag nakala-on yan, meaning mag-increment siya doon sa isang file. So, save ulit, or Control S sa keyboard. Okay, notice ka mas malaki siya kasi hindi siya nakakompress. So, customize ulit natin. Okay, laking tulong tong compress on save kasi hindi mo naman always nagagamitin yung max. No? So, pag sinave ulit, yan siya, 476 na lang. Okay? So, balik muna tayo dito kasi marami pa to. No? So, under files, okay, ang ginagawa ko dito is increment on save just in case lang kumbaga ma-damage yung max. No? So, okay, so, check ko lang dito. Tapos dito sa baba, ito yung isa sa mga importante, yung auto backup. Okay? Pwede kayo mag-declare ng auto backup, let's say, 3 sa akin. Tapos, may backup intervals of 5 minutes. So, every 5 minutes, nagba-backup po siya. So, ang file name, pwede nyo palitan to or as is lang. No? Ngayon, yung auto backup na to, very helpful to, lalo na gumagawa kayo ng mga large-scale na models. No? So, bear in mind na ito, okay, ang ano nito is nandun siya palagi sa kung saan na nyo nilagay yung documents. Okay, nandun siya sa 3dsmax na folder. Tapos ito yung auto backup. So every time mag-create ako ng scene, mag-auto backup siya every 5 minutes. So in case nag-crash tapos hindi kayo nakasave, dito nyo siya kukunin. No? So dun nyo siya hahanapin. No? So again, preference nyo is sa akin 3 is enough na. Okay, let's click OK. Okay, so let's move on. Okay, so next natin na topic is yung mag-set muna ng folders. Kasi yung Max, by default, again, nasa siya, documents. No? So sometimes, kailangan mo mag-organize. Importante talaga is ino-organize mo yung files mo. Kasi kung hindi mo i-organize yan, hirap kasi dahil kakaroon ka ng baga nalilito ka dahil minsan marami na so on. Like for example sa mga large scale na projects, so kailangan i-organize natin. So una-una is isi-set muna natin yung folders, no? Kasi kung notice nyo, nasa documents yung 3dsmax ko na folder, pwede ko siya i-change, no? So dito po yan sa file. Tapos meron ditong set project folder, no? So pag nag-click ako dito, tatanungin niya saan natin i-load or i-save yung buong folder. So, ang gagawin ko, gagawa ako ng file dito. For example, let's say, new folder. Right-click. New folder. So, let's say, ito yung may 3dsmax 2018 folder. Okay. Ngayon, pag nag-click dyan, okay, automatically, pag nag-save ako, okay, dun siya pupunta dun sa, okay, although, dun pa rin siya sa, pwede natin i-save as, sorry. I-save as natin. File, save as. Pupunta ako dun sa, sa drive D. Okay, may 3dsmax 2018 folder. Notice ka nag-create siya ng mga sets of folder. Kung titignan natin yan, sa physical na explorer na, drive D, may 3dsmax. So, ito yung sinad dyan. Ginawa niyang folders, no? Outside. So, ito yung archive, ito yung auto backup. Okay. So, for example, i-save natin yan sa scene. So, pupunta ako dito sa scene, wala pang laman yan. Okay. Notice ka nag-01 siya kasi save as, meaning i-increment niya yun. So, anyway, pwede natin ito i-delete, tapos save ulit. Ngayon, pag na-save niya, nandun na siya dun sa scenes, no? Sa Explorer. Ito na po siya. Dito sa loob, i-dissect muna natin. No? So, ito yung mga archives, meaning nag-compress kayo later on. So, yung archive kasi, kung gusto nyo siya idalhin yung file nyo sa ibang computer, okay, the only way to do that is yung archive. No? So, file, tapos mayroon ditong save as copy. Okay. Okay. Dito, dito pala, sorry. Meron ditong export or publish, save as, wala, nakalagay dito. Ito yung archive, sorry. Nalilito ako dahil sa 2017,
tsaka 2018, iba na yung menus. No? So, under archive, okay, pag na-save natin to, okay, dito tayo sa archive ilagay. So, pag nag-save ka niyan, automatically, dito sa loob, naka-zip siya, compress. Ito yung file na to, ito yung dadalhin nyo sa ibang computer para ma-load lahat yung mga materials, whatever man dyan na nakalagay, iloload niya yan. Okay? So, that's the only way para i-archive. So, bear in mind, kung i-transport nyo yung file, i-archive nyo muna para ma-open doon ng tama sa ibang computer. Okay, next. Medyo boring na ba? Pasensya na. Kasi ito, kailangan talaga yung basic bago tayo magsimula with creation. Okay. So far, yan lang naman yung pinaka-starting point. So, mag-start na po tayo. So, dito muna tayo with sets of toolbars. No? Kasi, kung na-notice nyo, yung mga toolbars na to, may mga ano naman to, may mga hint. Yung like, for example, undo, redo. So, ito yung pinaka-common. So, pag nagkamali ka, undo. Kung gusto nyo ibalik yung na-undo nyo, pwede nyo i-redo. So, itong buttons na to, okay, common to sa mga Windows program. Dito tayo mag-start with some of the buttons like select and link. No? Kasi yung select and link, okay, ano lang to, parent, children, connection. No? Parang tayo din. Let's say, for example, parent tayo, tapos may anak tayo. No? So, kung saan pupunta yung parent, doon din pupunta yung bata, di ba? So, yan lang yung parang concept niya. Okay, so, paano natin to i-show ko muna sa inyo. Pero bago yan, basics muna tayo with navigations. No? Kasi, pag nag-create na tayo ng objects dito, tapos hindi natin alam mag-navigate, yun yung problema. Okay. So, babalikan natin yung toolbars, ha? Dito muna tayo sa viewports. Ang viewport, meron tayo default na 4. No? So, ang 4 na viewport is yung top. Okay, makikita mo na kasi may pangalan top. Front, left, perspective. No? So, ganyan. Okay. Itong mga to, ito yung, kumbaga, na-view nyo yung isang object based on directions na gusto nyo. For example, let's say na-create ako ng box. Okay? Dito sa perspective. Left-click, drag. Release, left-click, move up yung mouse and down. Pag sinabi move up, hindi nyo iangat. I-push mo forward yung mouse. Push forward, up, push down. Okay, depende sa inyo yan, ha? So, left-click para mag-stop. Right-click para mag-stop yung creation. Okay. Ngayon, nag-create ako ng box. Notice ka dito. Ito yung pinaka-ano ng basic viewport. So, yung box, notice ka may top. So, yung top na to, basically, ito yung makikita natin dito sa top part. Okay, so yun. So, let's say, example ito, A. Okay, A din dito. Ngayon, yung front naman, okay, yung front na to, let's say, ito yung B. Ito yung nakikita natin B dito. Okay. So, parang, kung nakatingin kayo sa front, dito yun, yung view na to. Okay, again, front po yan. Ngayon yung left, dito po yun. Let's say C to. So, C din to. So, A sa top. Let's say A, B, tsaka C. Okay? Kaya, tinatawag siyang 3D dahil po yan sa 3-dimensional or 3 views na makikita natin. Okay? So, ano yung 4D? Okay, wala namang 4D po dito. No? So, kasi kung dyan ka, 3D pa rin siya. No? Makikita natin ng konti yung top. And so on. So, again, nasa inyo lang yung 3D muna tayo. Huwag muna kayo mag-4D. Okay, balik tayo dito. So, yung viewport kasi, again, representation lang siya ng isang views actually, or isang 3D space. No? It doesn't mean na nag-create ako dito ng isang object, hindi lalabas dito sa front. No, hindi. Parang, imaginein mo siya, let's say, for example, sa perspective. So, i-zoom out ko to, Alt-W. Okay. Yung buong makikita niyong horizon or space dyan, yun yung tinatawag na 3D space. No? So, kahit mag-gawa mo ako dito ng sphere, magawa ako dyan ng solid sa pinakamalayo na. Okay.
nandun pa rin sila sa 3D space. Kung nakikita mo, ito yung front, di ba? Kung i-zoom out ko yan, nakikita ko rin yung front ng sphere na to. Zoom out pa ako ng konti, nakikita ko rin yung front dito. Meaning, nag-occupy sila ng isang space. Same space, ha? Select mo ito lahat. Okay, relax. Okay. So again, let's say nag-create ako ng box. Okay. Ngayon, yung viewport, ang interesting with viewport is running po siya with graphics card. No? So, ang graphics card, importante po yan. Nakadedicate, especially sa mga bagong laptop or desktop ngayon. No? So, may sarili siyang memory. Okay? Kailangan kasi yan dahil yung max, kung isipin mo, ito, ano siya, laging gutom sa memory. So, every time mag-create tayo dito, okay, nag-increase yung memory usage niya. For example, pupunta tayo dito sa task manager para makita nyo lang. Okay. Under sa performance, ito yung memory. Okay. Kung nakikita natin sa process, ito yun. Yung 3D Max na to, okay, kinakain niya ngayon is almost 4, ano na siya? 1% ba yung kinakain nito? Okay. Ito yung kinakain niya ng memory. Almost 1 MB. Okay. Ganyan. Sorry. 1 GB. Sorry. GB na pala tayo. Okay. So, pag nag-create ako ng objects dito, okay, bear in mind 1,000. So, let's say nag-create ako ng maraming objects. Okay, yung dami. Let's say, maraming box. Let's say, sphere. Okay. Ngayon, ang dito is same pa rin yung yung usage. Although, nag-increase siya kasi kailangan ng Ngayon dito, okay, 0 yung GPU. By the way, laptop yung gamit ko. So, kung nakikita nyo dito, hindi natin makikita yung GPU usage dahil yung laptop ko is dalawa yung graphics card. Isa yung Intel, isa yung GTX. So, basically, ang ginagamit ng Windows ngayon, nakikita niya is yung Intel. Pero yung graphics card na ginagamit ng Max is NVIDIA. So, saan natin makikita yan? Dito yan under sa Customize, Preference, okay? Nandito yan sa Viewport. Okay. Under Viewport, nandito kasi yun yung display driver. So, notice kayong nandito. Okay, ito yung ginagamit yan, NVIDIA. No? So, basically, hindi nakikita dun sa Task Manager na ginagamit niya yung usage ng GPU. Pero, itong nakikita mo ngayon dito sa screen, GPU po yung gamit nito. Okay. So, kung lagi yung, yung viewport, for example, gumaganon kayo habang nag-move, meaning hindi enough yung power ng GPU nyo. So, advice is upgrade, no? So, wala kayong choice. Sorry. Okay, anyway, okay. So, move over tayo. I-delete natin ulit to. Viewport muna tayo. Okay, zoom. Okay. So, ang viewport po, again, apat na views yan. No? So, meron po tayo dito dito sa topmost, leftmost sa top. Dito yung mga top, standard, square frame, and so on. So, yung top, yan yung pangalan ng So, kung gusto nyo i-change from top to bottom, i-left click lang kayo dito. Nandito yung mga views na pwede, no? May corresponding, shortcut keys like B, T, U for orthographic and perspective, no? So, for example, i-change ko yung top sa bottom. So, click ko to. Notice ka nagiging bottom siya. Click ko ulit. Pwede ako mag-click ng top or pwede ako mag-press habang naka-highlight yung or selected yung viewport. Malalaman mo po yan kasi naka-yellow yung viewport. Okay? So, habang nandyan ako sa viewport, pwede ako mag-press ng T for top. Pwede ako mag-press ng B for bottom. Pwede ako mag-press ng P for perspective. So, again, yung corresponding shortcut keys is nandito lang. No? So, i-practice nyo na kasi importante yan. So, balik ko siya sa top T. Okay. Ngayon,
i-discuss muna natin yung mga parts kasi importante yan. So, eto, nandito yung view cube na tinatawag. Notice kami yung mga view cube din dito. Okay. Notice ka iba-iba yung view cube. So, for example, sa top. So, yung top din dito. Yung front din dito. Left din dito. Okay. Ang kagana with view cube, parang pinadali nyo yung yung navigation. Like, kung example, gumawa ako ng box. Okay. Alam natin na ito yung top ng box. Diba? Ito yung front. Okay. Kung gusto mo siya i-rotate yung view, okay, pwede kayong mag-change dito yung using direction sa view cube. Ito yung rotation. Okay, ito yung direction lang. For example, gusto ko sa top front. Okay, ganyan. So, itong front ngayon, tsaka ito, iisa lang. Makikita niya. So, kung gusto kong lipat, change mo lang to any direction, left. Kung itong left ngayon, tsaka left, iisa lang. So, pwede mo siyang i-rotate. Okay, anywhere na gusto mo. Ngayon, pwede nyo rin gamitin yung view cube as mag-orbit. Pag sinabing orbit, for example, dito sa perspective, left-click drag lang ako dito. Pwede ko siyang i-rotate based dun sa views na gusto ko. Okay? So, yan na natin yan. Yung shortcut key ng rotate or orbit is Alt, tapos center mouse button. Okay? Alt plus center mouse button. Yan yung shortcut key. Kasi kailangan alam nyo yung shortcut keys para madali sa inyo mag-navigate. Okay? So, next is yung pag-select ng viewport para maging active. Tatlong buttons pwede. Pwedeng left, pwedeng right, pwedeng center mouse. Pero advice ko sa inyo, gagamitin nyo yung center mouse button. Okay? Ang purpose kung bakit center mouse, kasi minsan, pag marami na yung objects nyo, tapos nasa move ka man kayo, for example, accidentally, pag nag-left click drag ako, okay, nag-move yung object. So, to be safe, center mouse button yung gagamitin. Okay? Okay, let's move on. Okay, once na matapos na yan, okay, yung next natin na is yung views naman. No? Kumbaga, the way mag-behave yung viewport. Notice kayo dito, sa top, front, tsaka left, parang, lang siya, no? Drawing. Yan yung tinatawag natin ng wireframe or yung makikita natin yung skeleton ng 3D objects na ginawa natin. So, by default, okay, sa perspective, naka-default shading siya. Notice ka default shading, ito wireframe. Ngayon, kung gusto nyo i-change yung wireframe to shaded mode, pwede kayo mag-left click dito, tapos change to default mode. Default shading, sorry. So, similarly, kung anong makikita natin dito sa dito rin siya na nagre-reflect based on dito sa shading natin. Ngayon, ang lang kasi dito is bakit merong wireframe. Dahil later on, pag nag-create kayo ng mga objects, lalo ng mga complex scene, kailangan natin i-wireframe. So, ang shortcut keys between default shading tsaka wireframe is F3 sa keyboard. Okay, kung naka-wireframe kayo, gusto nyo i-shaded mode, F3 ulit. Ganun lang. Okay? Okay, so, yung, again, review lang. F3 for wireframe and shading, no? Ngayon, meron pa din isang commands dito, which is actually view something. Viewport siya. Okay, meron dito tinatawag na edges, faces. Ang purpose naman kasi nito, for example, gagawa tayo dito ng sphere. Basically, kung nakikita niyo sa wireframe, yung sphere, try ako dito ulit yung sphere composed of segments. No? So, ito yung mga segments natin na makikita. Ito yung mga lines na nagko-compose na. No? So, kung gusto niyo makita yan sa viewport, kaya ang gagawin niyo lang, let's say for example sa perspective tayo, press kayo ng F4. Notice ka makikita natin at the same time. Ang purpose kasi niyan later on, pag nag-create kayo ng mga objects dito, makikita natin, like for example, i-adjust natin yung, yung segment na to. So, kung gusto nyo less lang yung segment, i-less ko yung segment dito. Pero, notice kayo nag-change din yung geometry shape. No? So, nagbe-base po yan sa segments. Again, siya, F4
for edges faces para i-show mo. Okay, F3 for wireframe. Okay. Again, depende yan kung saan naka-active yung viewport, ha? F3, F4. Yun lang yung pinaka-common na kailangan yung alamin muna. So, kung in case nakalimutan nyo, punta kayo dito anywhere lang dito sa like sa wireframe dito. No? So, left click, tapos pwede kayo mamili dito. So, marami pa tong styles. No? Like for example, let's say, i-take natin yung perspective. To zoom out sa perspective para ma-full screen siya, pwede kayo pumunta dito sa baba or press kayo dito. No? Or pwede kayo mag-press sa keyboard Alt W. Okay, depende kung saan active yung viewport, dun siya mag-zoom out, kumbaga i-full screen niya. Okay. So, kanina, nag-F3 ako. Okay. F4 for shaded, para makita natin yung wireframe. Okay. Ngayon, pwede natin i-change to. No? From edges faces, pwede ka mag-change into facets. Notice ka, facets, wala siyang smooth. No? So, let's say, for example, itong sphere. Let's say, sabihin natin, balik tayo dito sa default shading. Let's increase natin to. Okay, di ba? Smooth siya, no? Pero kung i-change natin to facets, notice ka parang jagged pa rin siya. Meaning, yung smoothness niya nawawala. Ito yung purpose ng facets. No? Yung bounding box naman, magiging box lang siya. Kailangan natin to i-change from time to time. Depende yan sa scene. Like, for example, sobrang dami na yung ginagawa nyo. Siyempre, mabigat na yung file or yung sa memory. So, the way para ma-access nyo pa rin is to change yung mga views natin. Pero naman tayo dito flat color, ito yung walang shadow. Notice ka, ito may shadow, notice ka may shadow dito. Yung flat, wala. Ginagamit ko to yung flat color sa 3D printing. Okay, lalo na pag nag-change ako ng color, at least all colors, hindi siya affected with the shadows. No? Like, for example, unlike dito. Notice ka yung color dito nag-iiba. Dahil po yan sa shadow. Pero kung gusto niyo siya accurately done lang muna, all throughout, walang shadow, makikita natin using flat color. Meron din tayong clay or hidden line. Yung hidden line naman na to, ito yung nakikita natin dito. No? So, yung mga, parang wireframe siya. Okay? Pero, binuview lang natin yung wireframe with the shaded mode. Pero wala yung color. Ngayon yung clay naman, okay, parang naggagawa kayo ng clay na yung clay talaga. Again, yung color nito, yun yung default niya. Pwede naman yung i-change later on. Okay, meron din tayo mga iba't ibang sets like graphite. Okay, pag nag-change natin, yung parang colored pencil or charcoal type siya. Meron din tayong color pencil. Again, preference lang to. Hindi naman to yung final output. No? Ink. Meron din. Colored ink. Okay. Mas ka parang cartoon siya. Okay. Meron din tayong acrylic. Okay. Mamaya, ituturo natin kung paano ito ilalabas. No? So, may mga sets of renderers tayo dito under sa render setup or press kayo ng F10. Kasi ito yung mayroon dito mga tinatawag na like for example sa Quicksilver render. No? So, later on kung gusto nyo siya i-output as ganyan, pwede natin i-change yan. Under sa renderer, may mga tayo dito. So, kung gusto nyo facets. So, pag na-render natin yan, automatically, ang kinalabasan niya is faceted din. So, change natin into, let's say, gusto ko ng clay. Render natin. So, pag na-render out mo yung clay talaga siya. Ganyan. Same goes with other, like acrylic, or for example, ink. So, kung gusto nyo gawa ng cartoons, for example, so, i-change natin yan. So, try natin colored ink. So, ito yung kinalabasan. Dapat naka-colored ink. Change natin to. Colored ink. So, meron kayong parang cartoony design sa output. Pang ganyan. Okay? So, again, nagbavari po yan. Bakit tayo dito? Okay, so much for the viewport. Meron pa tayo dito mga pero medyo advanced na konti. Like, viewport ng background. So, yung viewport background, by default, naka-gradient yan. So, ba't tayo sa face? Gradient, notice ka, lighter, darker. So, pwede natin i-change yan. Solids, no? Solid color, gray lang. Okay, about sa customization, move over lang natin yan later on. Okay. So, next would be, okay, may tanong? Okay lang kayo? Okay, next.
So, ito naman yung standard. Dito naman yung quality ng viewport, no? So, meron tayong by default naka-standard lang. Kung malakas yung graphics card nyo, pwede nyo i-high quality. No? So, notice ka may karoon siya dito. F4 ko para tanggalin siya. G for grid. Bali yung toggle ng grid is G. Gusto nyo yung disable. Dito din sa front viewport, G. Okay, pwede nyo disable. Kasi minsan nakakalito. Okay. So, again, depende yan. Kung gusto nyo high quality, meron din performance. So, na kung gusto nyo lang sa modeling lang kayo muna focus, performance para magaan lang sa viewport. May DX model. Okay. May mga ano pa rin tayo dito. Pero normally, standard would enough na para sa mga basics. Okay. Next. Meron tayo next dito na, which is yung sa plus sign. Meron dito kasi maximize viewport or yung Alt W. No? So, same din yan dito. Okay. Tapos, meron tayong mga active viewport. Okay. By default, ito yung number 2. Kasi 1, 2, 3, 4. So, yung ano nito is 1. 1, 2, 3, 4. Okay. So, yeah, kung gusto nyo siyang palitan, kasi minsan gusto nyo i-change yung mga panels, nandito yan sa side na to. So, pag nag-click ako dito, meron siya mga layouts na tinatawag. Pwede nyo mag-add kayo ng 3 viewport lang. Okay, notice ka 1, 2, 3. Okay, nandito siya. Pwede rin kayo mag-add ng, let's say, malaki sa taas, top dito, front, left, and so on. So, preference yan ng mga user kasi pwede nyo naman siya i-modify. For example, ganyan, pwede ko siya i-modify. Let's say, gusto ko mas malaki yung left. Okay? Or gusto ko yung perspective ganyan. Tapos maliit lang yung sa top. Okay. So, later kung gusto nyo siya ibalik, right-click lang kayo anyway, reset layout. Ngayon, ang pinaka-layout nyo is yung 4. So, pwede kayong magmili lang dito sa ginawa nyo. So, click ako dito, babalikin sa 4. Ngayon, pwede mo siyang i-delete. Right-click ka lang, delete tab, right-click, delete tab. Pwede nyo rin siya i-rename. Preference yan ninyo later on. So far yan yung ano nito, yung sa viewport. Ngayon, navigation naman sa mouse. Okay? Yung pan, which is yung center mouse button natin, yan yung panning. Up, down, left, right. Front, up, down, left, right. Perspective, up, down, left, right. Then, same din dito. Sa all throughout sa ano, na viewport. Ngayon, kung gusto mag-zoom in, nag-vary yan based sa cursor. So, yung cursor nyo, for example, dito ako nag-point na cursor, nag-zoom ako, dun siya mag-zoom. Yung zoom natin is scroll sa mouse. Pag nagpunta ako dito, zoom naman dyan, dun naman siya mag-zoom. Scroll in, scroll out. Okay? Same din dito. Same din dito. Same din dito. Okay? So, general rule, kailangan yung center mouse button. Yan yung pan. Zoom in, zoom out. Yan yung scroll in, scroll out ng center mouse button. Okay. Any question? May ano dyan? Okay, so continue natin. Okay. Ngayon, para ma-navigate yung isang object, kailangan nyo muna i-select. No? So, for example, meron tayong 2 object ngayon. So, kung gusto mo mag-focus sa isang object, ang gagawin mo lang, isa-select mo muna siya. So, yung selection tools natin is nandito yung sa taas. Meron tayong selection dito. Meron tayong move, select and rotate, select and scale. So, 4 lang yun. So, ang ano nito, shortcut keys is Q, W, E, tsaka R. So, meaning Q for select, W for select and move, E for rotate and select and rotate, R for scale, select and scale, sorry. So, pag nag-press ako ng Q, okay, basically, okay, for example sa Q, nag-press ako ng Q, dito siya pupunta. Pag W, dito siya, E, R. Notice ka naka-highlight naman yan. So, Q palagi yung gagamitin para mag-select, no? Okay. Although pwede ka mag-select and move sa W, E, tsaka R, mas advice is Q palagi para iwas lang sa pag nagkamali kayo, no? Okay. So, select mo muna yung object. Ngayon, pag na-select yan, highlighted siya. Notice ka white. Okay. Pwede ako mag-select ng viewport. Ngayon, pag nag-press ako ng Z sa keyboard, zoom yan dun. Okay, pag nag-click ako dito, zoom yan dun. Click ako dito, or selected yung viewport, Z, mag-zoom in siya sa selected object. Ngayon, para ma-orbit yan, pwede kayong mag-hold Alt, center mouse button, rotate nyo lang. Okay.
practice nyo to kasi kung hindi nyo ma-practice, mahihirapan kayo sa ano na. So, kung gusto ko naman mag-focus dun sa kabilang object, which is yung square or yung box natin, press Q ulit ako sa keyboard. Okay, tapos click ako dito. Tapos Z para mas malak yung screen. Tapos Alt, center mouse button ulit. Okay. Notice kayo dito, pag every time mag-press ako ng Q, dito ito kasi related yan dito sa region natin. I-discuss natin to para maano nyo. So, ito, kung nakikita nyo dito sa topmost part, mayroon siya parang triangle na maliit. Meaning may drop down yan. So, para ma-access yan, hold left click. Notice ka nandito lahat yan. Meron tayong rectangular, circular, polygon, freehand, tsaka yung spray na selection. So, ano mga to? Okay. So, by default kasi naka-rectangular yan. Meaning, pag nag-select ako ng object, pwede ako mag-select ng left click lang or pwede ako mag-drawing ng rectangle. So, ang ano kasi nito is para mabilis yung pag-select mo ng mga objects dito. For example, ganyan. Let's say, for example, meron akong ginawa pang box. Okay. Kasi may box pa dito. Okay. Ngayon, yung rectangular na pwede ako mag-Q, press Q ako sa keyboard, tapos select using ganyan. Ngayon, pag nag-press ulit ako ng Q, notice ka nag-circular siya. So, pwede ako mag-select lang using circular na drawing. Okay. Q ulit, notice ka polygonal na siya, pwede ako mag-draw ng selection ko lang. Okay. Q ulit, ito yung freehand, parang nag-drawing ka lang. Q ulit, spray. Parang nag-spray ka lang ng gusto mong i-select. Okay? So, yan yung purpose ng region. Okay, so, pero bago yan, i-discuss natin yan later on. Ngayon sa navigation muna tayo ng viewport kasi importante ito. Again, Alt-W para mag-zoom in. Alt, center mouse button para mag-rotate. Okay? Pwede kayong mag-rotate using U-cube. No? So, for example, Q ulit. Click mo to. Z. Tapos left click, drag ka lang dito sa viewport. Same lang yung effect nun. Ngayon, may corresponding din siya. Ito yung dito sa orbit. No? So, pag nag-click ako dito, lalabas yung gizmo na to. So, pwede ako mag-left click, drag. Okay? So, ang pinakaiba lang is may gizmo siya. Pwede iba-iba yung rotation ng view mo. Pwede naka-restrain dun sa axis. Okay? Ganyan. Yun yung pinakaiba nito. Pero most likely yung ginagamit namin is Alt, center mouse button.